Magandang umaga po sa inyong lahat mga kapulis farmer At welcome back sa ating youtube channel So ngayong umaga ay uh, Nagpapa-apply tayo ng abono dito sa ating talungan uh, nag kami kahapon Kaya ngayon ay uh, Magpapa-apply kami ng abono. Kahapon uh, After kami ng harvest Pagkahapon ay Nag-spray kami ng insecticides dito sa aming talong ang inispray namin na insecticide ay ano gold at saka hinaluan namin ng alika kelpak at saka ano yung uh, fungicide na uh, mangkosib yung fungo free so ngayon kung makita po ninyo sa ating talungan ang mga damo ay Uh, patay na talaga at saka medyo malinis na dito sa gilid kasi pinalinis natin ito sa katauhan natin ayan kung makita po ninyo ang talong natin magpakadaming bulaklak may mga bunga na sumusunod uh, yung uh, harvest namin kahapon uh, 45 kilos 45 kilos na uh, good at saka yung mga baliko ay hindi na namin kinilo kasi pinag pinagtatanggal namin yung mga baliko para sa next harvest, sa second harvest namin ay ubos na laga ang mga baliko dito. So, ngayon, ang matakawa natin, ayan, kung kita ninyo, ay nagdi-drenching sila ng abono. Ang ginagamit namin dito na abono ay, ano, you know, uh, Yara Winner. At saka, hinaluan namin ng Maldilo Liquid Fertilizer. Yung sinasabi ko na Mother Solution. Ayan ang aming men, si Buddy Gors. Buddy Gors. <laughs> Ayan, pito sila ang nagdi-drinsing dito. Wal bali walo sila lahat dito ang nagtatrabaho ngayon. Yung isa ay tagaluto ng kanilang pagkain. Ayan. So, uh, not bad naman siguro. First harvest namin, 45 kilos. Kasi ang mga medyo alanganin na uh, sa, ano, alanganin sa uh, laki ay hindi pa namin kinuha. Yan o, oh, magkita pa ninyo mga farmers o. Oh. Yan, pa. Dito sa kabila, uh, medyo maliwalasan dito kasi na-pruning na ito dito. Yan oh, maraming susunod ng mga bunga. Yan. Uh, next harvest namin siguro dito ay sa Huwebes. Iksak itong apat na araw ang pagitan. Ano, maraming bunga oh. Ayan, Ayan makita po ninyo. Ayan. Ayan, nasiba dito tong. Tong! <laughs> Yan mga masisipa kung mga Yan. kita ninyo mga farmers oh, daming bulaklak. Yan. Yan you know, oh, daming bulaklak oh. Yan malaki na oh. Yan. Hapon lang ito na harbisan So marami nang mga malaking bunga. Yan so, dito. Yan makikita pa ninyo. Yan. Kung makikita po ninyo, ito ay ano after uh, one week siguro pwede na din itong harvestin yan siguro after ano sa mga 4th and 5th harvest namin dito medyo marami rami na talaga sabi ko nga noon sa uh, video ko inupload dati akala ko mga 300 kilos yung ma-harvest namin pero mali pala ang aking estimate <laughs> pasensya na po mali ang estimate natin 45 kilos lang pala ang na-harvest. Pero okay lang. Ah, uh, dadami pa rin po naman ang harvest natin dito. Siguro dito kapag nag-peak harvest tayo, tunilada naman siguro ang makukuha natin dito kasi nasa 12,000 hills ito. So marami ang ma-harvest natin dito. Yan kumikita naman po ninyo sa talungan natin. Yan kumikita po ninyo sa tindig ng talong natin. Ah, uh, halos uh, ano naman siguro uh, magaganda ang mga tubo ng ating talong ayan bukita po ninyo doon lang banda sa kabila ang medyo mahina ang tubo pero unti-unti namang nakaka-recover kasi nga uh, pina inaalagaan natin ng mabuti yung Maldilo liquid fertilizer yan po ang ina maintenance natin na full yard dito shout out ka pala kay Sir Alan Aboyo yan And of course, um shout out din pala sa Excellent Farmers Association na pinangungunahan ni uh President uh Vic Ligario. And of course, kay Barangay Captain Roy Lopez ng Barangay Maribong, Lambunao, Iloilo. Shout out sa so inyo, Barangay Kapitan. And of course, uh, ang Excellent Farmers Association ay may ano, may YouTube channel din po uh, sa mga ano natin sa mga subscribers ni Police Farmer at sa mga uh, taga -subaybay ni Police Farmer pakibisita po ng YouTube channel ng Excellent Farmers Association yan po pakisubscribe rin na rin din po at saka paki uh, pakihit ng notification bell para updated kayo sa mga uploads ng Excellent Farmers Association ang mga ini na-upload na mga videos diyan ay mga ano uh, pinifeature ng mga ano natin kasama natin ang mga ano ang mga miyembro ng Excellent Farmers Association kasi lahat ng mga miyembro diyan ay mga farmers Farmers Association nga eh So uh, sa mga followers pala ni Police Farmer maraming sa salamat po umabot na po tayo ng 2,000 300 subscribers. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So balik tayo dito sa talungan natin, yan. Talong natin. Dito sa kabila, hindi pa natapos na mapruningan yung mga dahon at saka mga damong buhay dito sa gilid. Kasi yung mga tauhan natin ay nagaabono pa. Doon sa kabila, yung tanim natin na kamatis. 'Yun, hindi pa natin na video 'yun. Doon sa kabila. At dito, kakatapos lang ng ulan, medyo maganda ang pakiramdam ng ating talong dahil na ulanan. So yan o mga kakarimers, makikita po ninyo sa ilalim na parang maraming mga bulaklak na nahulog. Yan. Pero yung mga bulaklak na yan ay hindi ibig sabihin na nahulog ito ay lagas ang bulaklak ng ating talong. Ito po ay nahulog kasi po dito yan ang galing. Yan o, Dito yan ang galing mga kuno ito yung petals ng ng ating bulaklak yan ito yung mga ang pinanggalingan niya so ibig sabihin ito ay tuloy na to magiging bunga na ito yan so dito ano you ko po sa inyo talo natin ano oh, you daming mga bunga oh yan ito ang sinasabi ko sa inyo na multiple wire pruning yan yan bawat sanga may bunga So ibig sabihin, kapag lima ang sanga na pinatuloy natin, e, lima din ang bunga na makukuha natin. Yan. Tulad yan o. Oh. Yan ang multiple Y pruning. Ayan. So ang ano namin dito, ang protocol ng aming pag-abuno, kunwari, kapon ka nag-harvest kami, uh, ngayon ay uh, ano, magpapakabono kami drincing pero kung may ulan naman uh, granules ang apply namin dito side dressing and then after ng harvest namin sa uh, huwebes uh, ano naman uh foliar fertilizer naman ang apply namin yung maldilo and then every, every after uh, harvest namin ay nag-spray kami ng mga insecticides para sa borers dito para sa fruit and shoot borer na-apply namin at nahaloan namin ng uh, na na pambabulaklak at saka, ano fungicide para isang trabaho na lang and then dito sa farm namin uh, sinasabi ko sa mga takukan namin na uh, kapag nag-harvest tayo lahat na ko kahit maliit pa ay kukunin na kukunin na para hindi nakakain ng abuno at saka maiwasan na natin ang mga reject sa next harvest so kahapon first harvest namin uh, medyo marami ang mga baliko kaya kaya no dahil pinatanggal ko ang lahat ng baliko kaya siguro yung mga reject namin kahapon umabot siguro yun ng mga 20 kilos pero asahan namin sa ano sa second harvest namin ay kukunti na lang ang mga reject namin yung mga baliko yung mga tausok ng ano yung mga may uod kukunti lang naman dito kasi minimintin natin yung mga ano natin ang uh, cleanliness at saka nag-spray tayo agad ng mga insecticide para sa fruit and shoot purer and of course para din po sa mga uh, green leaf hoppers dito yan dito kung makita ko ano uh, kung tingnan natin wala naman talagang mga ano ang common lang na sakit ng talong natin ito yan ito ay dulot ng mga leafhoppers at tsaka ano apids at trips to pero makakarigaber nito kasi inapplyan natin ito ng ano uh, last time nag apply tayo ng agrigard dito yung tin at kapon ang hinalo natin sa gold ay ang ano ang uh, alika alika so, bunga ng talong natin mga ka farmers oh yan kung makita niyo napaka berde ng kanyang kalex ang tangkay niya you know hanggang hanga nga yung mga buyers natin sa talong natin kasi ang mga tangkay niya ay napaka berde so natural lang naman ito basta uh, bago pa lang ang talong natin bata pa maganda ang mga bunga pero alagaan lang na talaga natin ito ng mabuti Para po Mamintin natin ang Quality ng ating talong Para maganda yung uh, Ano ng mga mamimili Yan, yan o oh. Daming bunga o oh. Yan Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito Pito ang kanyang bunga na tuloy-tuloy na So, ito, next the uh, harvest, harvesi na 'yan. itong anim na tira ay sabay-sabay 'yan. Sabayan. Saka dito sa taas, marami ping, ah, uh, marami ding mga bulaklak 'yan. Ayos. Ganda. Ang ganda sa pakiramdam, nakakawala ng stress kapag ganito ang talong natin. So, update lang sa presyo. Presyo ng talong natin ngayon, 40 pesos per kilo. So kahapon uh, Nakabinta kami Mga 1,700 yata yon Ang napagbintahan namin So ayun So Yan lang po muna Tuloy-tuloy pa ang pagpapuno natin dito Yan lang po muna mga farmers Update dito sa talong natin Ngayon 49 days old na po ito Yan So yan lang po. So sa muli, magandang araw po sa inyong lahat.